Hello guys! Welcome to my channel. Welcome mga ka-YouTube and welcome sa mga kapush. Kapush mo yan. So kung meron kang ninanais sa buhay, push mo lang yan girl. Push mo lang yan mga ateng, mga kuyang. Ayan. Anyway, itong situation natin very depressing na. Diba? Parang ilang buwan na rin. Then, maraming mga nangyayari sa mga buhay-buhay na nakaka-depress. Like, you lost your loved ones. And, you lost your love. You lost your heart. Mga ganun. Mga, hugot. Ito kasi isang, kong follower ko eh. Mag-ano daw ako, upload ako ng mga hugot about love. Okay nga. Tama na nga sa kadadada. Anyway, ang upload ko today is this video is about DIY challenge or DIY paint the wall challenge. Challenge siya sa akin kasi hindi naman ako talaga marunong mag-paint. Kaya ina-admire ko yung ibang babae na magaling sa mga ganyan. So naisip ko kung carry lang nila, carry ko din yan. So instead of yung usual kong ginagawa na nagbabayad ako na magpipintura, why not? Try ko to na pagbubusan ng time kaysa naman ibuhos ko ang aking oras sa taong hindi dapat pagbuhusan sa maling tao. May hugot, eksamang hugot na. Kasi tinatry ko na kasi may nag-request kasi sa akin ng follower na ang i-upload ko doon ng mga content is about love hugot. So ayan, medyo may pasingit ako ngayon. So yun na nga, instead na ubusin natin ang ating time sa maling tao, ubusin ko na lang sa pag-aayos ng bahay. Ayan. So, let's see kung kakayanin ko. Okay, simulan na natin. Tama na yung dada at hukot. Bye-bye! Materials needed: brush. You can also use roller. Mas malapad yung mas mabilis mo matatapos. And also paint na pangbato. First base pala. Okay, let's see. Init. Siyempre yung taas. Kailangan kasi lagyan ng tubig para nalagyan. So, hindi siya masakit.
Ito na po yung finished product ng UYI Cream Challenge. Pasensyahan na.